pupunta po ako doon. Sige po. Sige po. Sir, saan yung distribution ng module? Grade 2 at saka 6. Doon na lang tayo, sir. Sige po. Thank you. Sige po, sir. Salamat. Doon nilagay para... Apo. Yes, sir. Apo. Morning, sir. Sir, saan po yung module? Kumuha ko ng module para sa dalawa kong anak, si Cassie at saka si Dom. Ay, paano ko pwede bang tupiin to? Tapos, ikot na lang tayo. Wala pang wala pang 70 yung modular dito sa OLPS. Yung nag-offline class. Kadalasan ay online. Pero sabi nila boring naman daw yung online.
Yes, sir. Saan ba yung Lores? Ito po. Ito na? Oo. Ito yung SM. Saan ba kayo pupunta? May tornilyo ba dito, boss? Yung para dito? Meron dito? Sige na. Pang tubig kuya. Oo. Meron nga tayong discover. O ba pwedeng yan to? Subayin ko na lang. Ito naman. Tornilyo sa tubigan. Te, inquire lang ako te ha. Magkano stand nyo? Walang klaseng stand. Mountain bike? Ganyan? Or sa Hindi, yung side stand? sa side stand. Ano sir? 380. Pwedeng makita? Sige po. Sige. Sige, hindi na lang to te ha. Ito na lang. 20 sir. 20. Sakto kaya yan, te? Okay. Swak na swak yan. Hotel 20. Salamat, ate. Sige po. Ganitong klaseng stanza na hinahanap ko eh. Diretso. Yun, swak. Swak na swak. Wait. Haba ng traffic. Buti na lang, bike tayo. Abot pa ako ng ulan. Magkano kamote, te? Alin po? Kamote. Yan pa? Bagong pitas to, no? Opo, 10 isa.